Hold up. So what's up mga master? Good afternoon sa inyo. Today I will be heading to Cagayan City kay magkuha sa among vest, touring vest. So ato ko karon dito sa may barangay Kauswagan, Cagayan City. Si Busing dito na mayo manahiya dito sa vest. So mato ko karon dito. Gikan po ko trabaho mga master. Early out kay para masapon pa na akong vest. Kay dato ra ning vest na human. Yung vest pa siya. So muni siyang mga vest nga gamito na mo puhon ugma sa Leyte. Karong maabot siguro nga July or possible August kay nay uban na mo kauban nga nay mga lakaw, so dili pwede nga nay mabilin, di ba? Alright, I'm here at Villanueva. Ato Cagayan? Ato Cagayan? Paano ang best? Ano mo? Oh. Okay. Masisi. Wah. No. Ang among line mechanic. I hope klaro ni guys ang akong blagadag. Karon po ko nag-testing and agad nga separate ang microphone og naka chin mount ko karon. Alright. Takbong pogi lang kita mga master. Anyway, if you're new to my channel, please subscribe and like my videos. Please support the Bisaya vloggers, the Bisaya moto vloggers. Oh yeah. Murag manindot ang adlaw karon kay dili kayo tanto nga nawala siya. Bruh. Dili po kay tanto nga init. Rong oras mga 2:50 sa hapon. So ako mga kauban excited na gid sila makakita sa vest. So ana magina kay mag-rides man mi, so mag-provide mi og vest bisan og panang dili mi register sa SEC nga grupo. So basin pohon kami magka-workmates, maka-sinabot mi nga among i-rehistro kay na may mga programa nga buhaton bitaw. Magpa-feeding program, etc. I hope nga kini akong audio recording okay kay kuan na gini siya. Sa motor pa ni stock nga headset. Ano na ang cellphone, no? Right. I'm using my new Huawei P30 Lite. So Huawei ga pa nang gipalit kay isog man ta diya. Talig lang gid sa China. Ba, para si Digong ba? President. Talig sa China, di siya mga kontra China dia. Kaya yung pas ang bahaw dia. Bruh. Karon ang status sa among rides karon murag dagan pa ako lagi. Amo pang isettle kay dagan pa na ilakaw. Iban nga na training, ang uban kay birthday sa ilang family.
relatives sa uban na may mga personal nga lakaw. Right, mga master, how was your day? Okay ba? Okay ba nga nakita na nimo siya? Akaka. Oo, shout out talaga tani, shout out. Shout out ko diya kang Egert Donken kay mo yang gi-request. Egert, how was your day, Egert Donken? So, naguluan na. Saguluan. Nahinara ta mga master, kaya importante makaabot tas Cagayan ka kompleto. So I'm with my buddy Isidro, the Aerox 155. Karong tuiga lang din ako napalit, January. My past motorcycle is the second hand MIUI 125 color yellow. Called him Bumblebee. Pero yung pangalan karon is Isidro. Na reason Isidro ang gipangalan na ni kay gipanganak man ko sa May 15. So di na nato isgutan ng tuig kay may bawaan ang atong usa ta ka bata diya. May 15, so kanang May 15 is fiesta man na siya sa San Isidro, Labrador. So that's why I call this motorcycle Isidro. So mga master, see you later na lang. Mag video lang sa ako sa dalan pamulubiyahe. Sa Coastal Road. Coastal Road. So happy na sa Kauswagan. Ang kanina siya tailoring day. At bang rin siya sa Kauswagan nga elementary nga school. Kauswagan Elementary School. So may Pasil mo siguro dapat crossing dapat sa may Blue Energy. So happy na kita mga master. Uy, riders on the storm. Ride safe sa inyo ha mga master. Shout out. Oops, rock slither. Grabe ka banking ano ba kaya ang ligid mo hurot gid. Hurot og kaito mang ligid meaning banking. Ako ay banking ay kay slide pa lang makaingin magag nawa lagi. So gamay pag-antos lang yung mga master. Abot na gito rito.
Kahit hindi ko mag-adto sa Leyte to see the beautiful places, especially the San Juanico Bridge. Murag iconic na dito sa Tacloban ang bilang San Juanico Bridge. So dito po din sa kanda yun, dito na sa Leyte nga part, naputong Agas-Agas Bridge, diba? Ayos kaya to. So hopefully nga 100% makauban gyud. Og malayon gyud ta. Mahirap na mag-expect ka. Char lang, balo lang puntod makabalan. Alright mga master, update na lang tamo pag makaabot na ko dito. Ilan ni Bossing Cesar. Alright. So don't tell me you can't do it. Sumuto mga master, nakuha na, package secured. So balik na ko sa Belia, kaya distribute na ng mga vest. So ako na in charge na So alright master, thank you so much for watching my videos. Hanggang sa muli, peace. Hold up.